to my channel. So, ang gagawin nating video for today ay breakfast mukbang. So, ang kakainin po namin ay vegetable. So, samahan niyo po kaming kumain. Let's start! A few moments later. Number 1! Kakain tayo ng okra. In Ilocano, this is okra. Let's dip it into the bagoong. Then let's aksaw kayo mo ta. Then let's kain with hindi, mag-enjoy muna tayo kumain. Ito mo kami. Nangtugan ka na matita ka na kaya to. Okra. Yung 30 minutes tayo lang sa intro ninyo. Upakan tayo. Tapos meron tayong ano pa? Parang may... Hala! May... Meron tayong talong na may uod. Syempre, hindi na namin ito kakainin. Shout out nga po pala sa pinagbilhan sa Ordaneta City, Pangasinan. Next. Tapos away ka tarong ka tayo. Ito, malinis na po. Let's dip it again with the bagoong. Then, let's put it with the kamatis. Then, let's eat. Sao kayo po? Abay na kayo sa sao. Enjoy muna natin kumain. Ayun, sabi mo enjoy niyong pagkain bago ka magsalita. Bigla mga ngayayat sa IB. Kunti yung kanin na nila pagbuo. Ay, dapat na matandal dyan yung may YouTube channel na dalawa. Kaya nga, kakain lang kami ng IB dito eh. Hindi na kaya may subo mo. Sinanay doon! Ayun doon! Meron po tayong nilagang kamote. Ito po ay masustansya. Lagi po naming ulam to kasi naghihirap na kami gawa ng pandemya. Ito po ay isa sa mga favorite ko. Kamoteng nilaga. Walang gumagalaw sa okra. Mama, one cup. Ayaw nila natin. Mahal pa ba? Adong malis na. Dahil po breakfast po ngayon, nagkakape pa lang po ako as you can see po. Ang sarap guys, buhay probinsya, ganito lang mga ulam. Alam ito po, Baguio beans. Yummy. Magpapot ka na lang, IB. Oo nga. May uod yung ano. Kung bago ang ate. One day later. As you can see po, dito po sa background namin is puro po siya palay. Kasi po, kami po ay nakatira sa gitna ng bukid. Dito po, mas fresh ang air, tahimik, alulong lang ng aso narinig.
ng ibon, iyak ng bata, malay sa chismosa. Also, syempre, buka nga ako din na malaki. Sintat kayo mga anak. Siyempre na yung mga. Sige po, yakot. Bakit na nahimig kayo? Kurang pa yung kanin niyo? Ay, Ilak pa na kuya. Okra. Do you like okra? Diretso na lang yun. Daisip na. dito, dito. Sayang. Kumakot mo tayo. Nag-i-enjoy lang po muna kaming kumain bago kami magsalita. Respect for the food. Kanin niyo pa? No. Ay, kanin niyo pa? Kanin pa lang. Ay, takaw mo naman, Ivy. Kakong nga. Patay natin bago. Hindi na. Sanda lang. Rice refill. Unlimited rice. Ayan, meron po tayong rice refill kasi nabitin po sa kanin yung kasama ko kasi sa totoo lang po medyo matakaw siya. God! Naman po sa katawan. Wow! Ako mukha lang po mataba pero hindi po ako matakaw. Konti lang. Teka lang ko na yun. Kaya hindi lang sakta. Ano ko lang masaya ako. Aking lang din. Busog na! Ano nung narinig? Masabi marami. Nagalit. One of my favorite vegetables is okra. My God, yung kasama ko nagbablog dito, tahimik po, nagko-concentrate sa pagkain. Meron
po tayong banana, pritong banana. I want to eat. Like to eat apples and bananas. Ganito yung gagawin ko. Ano natin. Napahimik, vlog. Busog na ako. Tapat ko itong kape. Ano dapat sinala ko nagpagpuong? Ha? Dala ka na ako nagpagpuong. Nakagat ko nila. Nakagat ko nila. Ha? Nagsakit na kagat ko nila. Ang galing, mahirap gawin yan. Nakikita siya yung mga taong petilog, labas na tao. At ang tuti sound effect dito na daw. Sabong di pa yan. Bibigyan ko po kayo ng konting trivia regard dito sa katuray. Ang katuray lang po ay nakakapagpababa ng blood. Tama ba ako? Tama. So guys, as you can see, hindi namin naubos. May natira. So yan, as you can see, tapos na kami kumain. So may mga natira pang pagkain kasi hindi namin siya naubos kasi busog na kami. So magkita-kita na lang tayo sa next vlog ko guys. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo kung if ever na may bagong video ako. So